Nasa ligtas ng kalagayan ang dalawang pulis na sugatan makaraang tambangan ng hinihinalang mga miyembro ng rebeldeng New People's Army sa barangay Aningalan sa Remigio Antiquica, Makalawa ng tanghali. Batay sa ulat, tinatayang nasa 16 na rebelde ang nakasagupa ng kapulisan na nagresulta sa pagkasugat ni na Corporal Jomer Yamuyam at Patrolman Danmer de la Cruz. Ayon kay Brigadier General Leo Francisco, Police Regional Director ng Antique, umabot sa 10 minuto ang bakbakan bago tumakas na pinaniniwala ang may nasugatan sa panig ng mga rebelde dahil sa nakitang tilamsik ng dugo sa encounter site. Agad namang dumating ang tulong mula sa 1st Antique Mobile Force Company at San Remigio Municipal Police Station, kaya agad dinala sa Angel Salazar Memorial General Hospital ang mga sugatang kasapi. Sinabi ng opisyal, nirespondihan ng tropa ang sumbong ng mga residente sa lugar kaugnay sa presensya at panggugulo ng mga rebelde. Na-recover naman ang mga placards at sulat na nagpapahayag na umano'y nananatiling malakas ang puwersa ng NPA sa kabila ng sunod-sunod ang pagsuko ng ibang mga miyembro sa Kilusan. Nabatid ang Eco Farm Greenhouse Project ng proyekto ng provincial government ang nilagyan ng bandalismo ng mga NPA members. Ito si Jofel Candado ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.